Ayun mga kaparing Jason, bali ano, tapos na tayong mabunutan ng ngipin. Tapos nagpalinis na rin ako ng ngipin ko. Dito yan oh, Jason Dental Clinic, dito sa Marcelo. Magaling at ano, magaan yung kamay. Ano kailangan sa dito? Bayan. Hello. Mga kaparing Jason, bali kasama ako dito dyan na magpabunot ng ngipin. Punta kami sa Marcelo. Yan din ako dati papapasta ng ngipin nung dito pa ako nagtatrabaho. Kailangan ko nang pagbunot, lagi sumasakit yung ngipin ko. Tapos try natin, tatanungin ko kung pwedeng pagsabayin yung dalawang bagang para wala na tayong iisipin kasi lagi mga sumasakit na eh. Malapit na kami South Super Highway. Dito kami laging nagme-medical noon no? Hospital na yan taon-taon. South Super Highway Hospital. Marcelo. Marcelo Green Village. Grabe init. Napupuntang Bikutan. Ayun mga kaparing Jason, bali ano, tapos na tayong mabunutan ng ngipin. Tapos nagpalinis na rin ako ng ngipin ko. Dito yan oh, Jason Dental Clinic, dito sa Marcelo. Magaling at ano, magaan yung kamay. Bali yung binayaran ko ay ano, 2,800. 1,000 yung pagbunot ng bagang, tapos 1,000 yung linis, tapos 800 yung pagpasta, may pinastahan. Tapos sa Merkulis babalik pa ako kasi may isa pa akong bagang na ipapabunot kasi bawal isabay. Kasi pag may anesthesia pala ay naninikip yung lalamunan.
At punta kami Tito John doon sa ano, Bikutan SM. Tapos bibili ko ng gamot. Century. Ganda na nito. Scheme na pala to, yung pinagkakarerahan dati ay pinag-motocrossan. Ano ba ba yan? Ay, labat? Labat. Ito yung dating pinagmumotocrossan, dito ko nakita sa Milby noon eh. Baka bawal sa loob video. Naghanap ng choking. Ito dyan. Nakabili na ako ng gamot. Grabe yung gamot ay 600 plus. Medyo sumasakit pati yan. Ha? Nagkukulong. Kaya minom na ako ng gamot, sumasakit eh. Laki kasi. Wisdom tooth pala yun. Buti nga 1,000 lang yung singil eh. Tapos nagpalinis kasi ko. Linis sa linis. Oo, tapos pasta 800. Tapos sa Miyerkules may babalik pa ako sa ngipin 1,000 ulit. Tapos nag-inquire din ako ng cellphone. Kasi ipasurrender na yung cellphone natin. Lawak na ng isang bigot. Ayun, kaya kami ni Tita Jun ng noodles. Treat niya. Choking. Pwede raw. Lamig.
Hindi. Yan, tama-tama sa bagong bunot. Siyempre salamat kay Tito John. Libre niya. Kain muna. Wala. Tapos namin kumain ni Tito John. Siya muna. Maya-maya uwi na kami. Tito John. Ang labas kami Tito John. Biglang uminit Kaya ko tanto. Sa mga sabat ka sa taga Bicol. Natin yan ko naragawa di. Wala kayo pala ngumuni mo yan kung nagtitikwil. Dugo naman yan Balik sa loob kasi yung motor niya kagarahe niya. Mahal yung mga cellphone. Siguro ipon-ipon muna. Samsung. Ano bilang bayan? Hello. Traffic. Oh. Ganda ng paliguan dyan. Traffic.
Aquino. Dito dati tumalon yung ano eh, yung San Mariano. Uber ito ha.
ano na eh. Sibirina, Titin. Dito lang kami. Yope. Senyo. Ay langaw ang buwisit. Kanya masarap pilupin eh. Tapos ano, nakain mo. Magkano yung kamyas mo? Diba dati kasi 100 din ng kilo yung kamyas eh. Ngayon, 100. Ano? Sampo. What? Tama yung talsik lang. Ano? 36. Ano ba yan? Oo, 36. 36. Ano po sa inyo, ma'am? Yan lahat. Masakit sa tayo. Masakit.
Ito mo di, dati ko ngayon. Nakagising mo. Katawa niya. Sama lang lang. Naiintindihan mo yan? Sinasabi nila? Hindi, wala ko. Ito ang gano'n mo. 118 be. Anong hiwa? Prito daw din. Dahil ka mo mag-recorta, dahil nang katarap to ako mo. Dahil nga rin nag-iinom ko na. Nung bago pa lang ako sa Bicol mo. Nung bago pa lang ako sa 91. nagsasalitaan sila doon. Talagang ano yan. Tapos wala si Jun. Nag-aaway sila. Kala ko ako yung pinag-aawayan nila. Niiyak na ako. Kasi iniwanan ako. Hindi ko mahagilap siyang pumupunta. Butas na yung Miss nawawala. palit yung plastic yun. Butas yung ano ng Yung mga buti lang yung mga bata, tinatanong ko eh. paglanso, Hindi ako iniwan ano ng mga labog. bata. Mag- 118. Kaya yan. Sige, tagal na natin yung... Tagal ko na yung magpapit. Siyempre, lang po ba? May food ko na. Sobra! 61. Anong ano to? Walang food coloring bag. Wala nga. Kasi sa ano to eh. Nakatikim yun. Favorite bike? May bilbis ka man eh. Ha? Bakit ba wala tayong nakalabas na computer? Ano sa'yo, Jen? Ilang manok, Jen? Four nine. Seven six. Ha? Ayaw mo? Kita lang. One 43. Tanggalin. 116. Anong ano to? Adobo? Bakit sila? Peso. Sibuyas nga ako. Ay, bawang pala. Bawang sibuyas yan.
Sino? Abo. 123 ke. Oh, sibuyas lang. Daw sibuyas. Daw. Yan, may sibuyas dyan. Dito siya. 12. Adi, 11 pala. Sais. Onse? Sige. Kamatis. Hindi, pag binalik ako ng ito. Hindi pa. Nine. Gusto mo ano lang yan? Yung adobo na walang tuyo. Asin lang. Ito. Yung gusto mo. Kung lagyan natin pineapple, pwede rin. Maligit. May sibuyas na doon? Bawang. Dili na kayo. Nasa iyo, ma'am. Ano sa'yo, miss? Magluluto tayo ng adobo. Nagluluto ni Tita dito.